Ito, nagkausap kami ng mga city lawyer. Okay. Nang, dumating din pala si Herodes doon nung Monday or Tuesday. Sa barangay? Ay, sa... Hindi, sa city lawyer na. City lawyer, okay. Sa Las Piñas, sa City Hall. So, ang i-exhaust muna nila para kung maiwasan yung pagdidemanda, kung maareglo. Okay. Tawag na mediation. So, papadalahan siya ng sulat sa may sapote, yung bahay niya, para magkausap. Tapos kasama si Mr. Chang, tsaka si Luna, yung kanyang translator, silang apat mag-usap-usap at Kailan? bigay yung consideration. Kailan yon? Ito mangyayari maybe this week or this coming week na Tuesday. Oh. Unang-una, hindi naman kailangan ni Mr. Chang, sila Ryan Bang, at saka si Herodes, dahil businessman yung matanda. Tinulungan niya ni Chong Bobby yan. Kasi bawal sa Las Piñas ang magtinda sa street, kaya binigyan ni Bobby ng offer dyan sa pwesto niya. Kailangan ng Mr. Chang is yung kanyang paggamot na pinramis ni Basil, at saka yung kanyang mission na pati yung kanyang grocery store na nilagay niya sa sapote, which is lahat yon maintindihan ko pa kung ang tinayo niya sa Warma. So, Arabic grocery. Maintindihan sa Warma. So, ngayon, kasi mas maganda, magkaharap muna sila. Tapos, sa second meeting, nandiyan na yung susunod na everything yung babayaran niyang compensation, which is physical, emotional, at saka yung grocery. Oo, yun ang physical. Moral damages kasi wala na eh. Sobrang nasira na siya. Oo, na-stress yung matanda due to his own business dahil pumasok si Herodes. At the same time, nagkagulo-gulo isip na matanda, which bigyan niya konsiderasyon to matanda. Yung compensation na tinatawag. Para in together, pagsama-samahin niyo na lahat ng legal. Ano naman niya? Ginawa niya yun para pagkakitaan. Matanda eh. Oo. Balik 3 cases yun, di ba? 3 cases yung nakaano. Oo. Oo. Basahin nyo lahat ng istorya doon kay Ma'am Mystica. At the same time, yan, Citizen Crime Watch yan. Siya ang chairwoman doon. Now, lahat yan, at the end, i-summarize nyo, i-assess nyo, and then, i-set nyo yung meeting. Tawagan mo ako, Ate Remy. So, sabi ko, huwag nyo madaliin. Panoorin nyo muna yung mga video, maybe Wednesday, tapos padalaan nyo doon ang letter.